Tapos ngayon kasi hindi natapos kagabi, so ngayon na lang. Kulang yung bus at saka yung semento, so nagbili ngayon. Hirap talaga pag walang tubig, pag mag-leak. Hirap-hirap. Pag hindi maayos, baka masyadong malaki yung bill sa tubig, kaya yun inayos. Kagabi pa yan, so ngayon lang tinapos. Yan guys, hirap kagabi. Nag flashlight. Mega love shout out sa nagawa, Joseph Tan. Dahil yung color, no? Dahil yung color. Or basa-basa.
check muna. Pag may tulo, may leak. Pag walang tulo, okay na. Wala na. Wala na.
watching. Yan, tapos na guys. Thank you for watching sa lahat ng team. Mega love shout out. Team Inspiring, Team Michael, sa lahat ng team. Thank you guys. Thank you. Thank you. Tapos na po. Bye.